Magandang umaga po sa inyong lahat at kung gabi niyo po ito pinapanood, magandang gabi po. Narito naman po tayo sa panibago nating leksyon patungkol pa rin po sa factoring of polynomials. But this time, I'll be talking about difference of two squares. And this is your grade 8 Mathematics 1.02 or week 1.02. So ano-ano nga ba yung mga dapat nating matutunan muna nang sa ganun ay maintindihan natin ang ating leksyon sa umagang ito? Una, dapat marunong kang kumuha ng square root ng perfect squares. Halimbawa, okay, we have our first example which is square root of 4. Para malaman natin ang square root ng isang perfect square, dapat isipin natin or mag-iisip tayo ng dalawang magkakaparehong number at kung i-multiply natin silang dalawa, ang sagot ay yung numero na nasa loob ng radical sign. Okay, ibig sabihin, square root of 4 is equal to 2. Another. Okay, square root of 16. Ano nga ba ang square root of 16? Tama. Square root of 16 is equal to 4. Bakit 4? Dahil kung i-multiply mo ang 4 times 4, ang sagot ay 16. Okay, very good. How about square root of 100? Dalawang numero na magkakapareho na kung i-multiply mo ito, ang sagot ay 100. Ano ang sagot? Tama na naman, 10. Okay, so ganun lang po kadaling kumuha ng square root ng mga perfect squares. Paano naman kung hindi integers ang involved? Paano naman kapag literal coefficient or sabihin nating variables? Halimbawa, what is the square root of x squared? Pareho pa rin po. Mag-iisip tayo ng dalawang variables na kung i-multiply natin ang dalawa, ang sagot ay x squared. Ano nga bang sagot? Very good. The square root of x squared is x. Bakit x? Dahil alam po natin na x times x is equal to x squared. Okay, very good. Okay, for our fifth example, what is the square root of x to the power of 6? Dalawang magkakaparehong variable na may exponent na kung i-multiply mo sila, ang sagot ay x to the power of 6. Tama. Okay, good. Ang sagot ay x to the power of 3. Bakit x to the power of 3? Dahil alam po natin na kapag i-multiply natin ang x cubed times x cubed, ang sagot ay x to the power of 6. Sir, bakit po naging x to the power of 6? Ipapakita ko po sa inyo. Okay. The law of multiplying polynomials, ganito po yan. Since magkakapareho po silang term, which is the variable x, kokopyahin lang po natin para sa ating sagot. At ano po ang gagawin natin sa kanilang mga exponent? Tama. Ang gagawin natin sa kanilang mga exponent ay i-add. I-add. I-plus natin yan. 3 plus 3 is 6. That's why x cubed times x cubed is equal to x to the power of 6. Okay, last example. Okay,
For our last example, we have the square root of x squared, y raised to the power of 4. Ano nga ba ang sagot dyan? Very good! Ang sagot po dito ay x, y squared. Paano po nangyari na x, y squared? Okay, itong square root of x squared, y raised to the power of 4, ay pwede po nating isulat ng ganito. X squared and the square root of y raised to the power of 4. Pwede po natin silang ipaghiwalay at isa-isahin po natin. Alam po natin na ang square root of x squared is x. So dito po ay x din. At ang square root of y raised to the power of 4, ganun rin po ang gagawin. Mag-iisip pa tayo ng dalawang variable na y na may exponent na kung imumultiply mo ang dalawang iyon na magkapareho, ang sagot ay y raised to the power of 4. Ano nga po ba? Tama. Y squared. Okay. Sana po ay naintindihan ninyo yung review natin for difference of two squares. Uulitin ko po. Kailangan nyo pong malaman or matutong kumuha ng square root ng mga perfect squares nang sa ganun ay maintindihan nyo po ang lesson natin for today. Difference of two squares. Bago po natin ma-apply lahat po ng steps on how to factor difference of two squares, dapat ang polynomial po ay pumasa sa requirement. Ano po ba yung requirement? Isa po sa mga requirement, dapat difference siya. Kaya tinawag na difference kasi dapat subtraction ng operation involved. 1, 2, 3, 4, 5, pansin nyo po, lahat po yan nasa minus. Nasa subtraction. And of course, each term of the binomial must also be a perfect square. X squared is a perfect square. 9 is a perfect square. 64 is a perfect square. Ang tanong, ano nga po ba yung perfect squares? Perfect squares, ito yung mga numbers or variables na pwede nating kunin ang square root nito. At ang sagot ay whole number. Okay, number 1. X squared is a perfect square. Minus is the operation involved or subtraction. And 9 is also a perfect square. Kaya pwede po nating ma-apply yung step ng pag-factor nito. Ano nga po ba yung steps? Una, gagawa po tayo ng dalawang parentheses. And since difference or factoring difference of two squares is the sum and difference of the square root of each term, so ibig sabihin, sa first parentheses, pwede nating lagyan ng plus. Sa second, pwedeng minus. Kung tatanungin nyo ako, kailangan ba sir, plus una, tapos minus ang pangalawa? Hindi. Depende na po sa inyo as long as present ang sum and difference of the square root of each term. Okay, tapos na po tayo sa dalawang parentheses. Tapos na rin pong pagsulat natin ng mga operation involved. Pangatlo po, kukunin po natin ang square root ng first term. Ano po ang square root ng x squared? Tama, x. At ang huli ay kukunin natin ang square root ng second term, which is 9. Ano po ba ang square root ng 9? Very good. 3. At tapos na po tayo. Ito na po yung factored form of the difference of two square. X plus 3 or the quantity of x plus 3 times the quantity of x minus 3. Number 2. Pareho lang po. Dalawang parentheses. Susulatan po natin ang operations, plus and minus. Ano po yung square root ng x squared? Okay, x. At ano po ang square root ng 64?
Mag-isip po kayo ng dalawang numero na magkakapareho na kung i-multiply mo ito, 64 ang sagot. Tama. Okay, very good. 8. And ito na po yung factored form ng number 2. Number 3. Pareho pa rin. Plus, minus. Sa number 3, kung titingnan ninyo, parang medyo mahirap-hirap. Kung titingnan nyo na lang. Kung titingnan nyo lang. Pero kung sasagutin, hindi naman pala. Dahil isa-isahin natin ang pagkuha ng square root. Anong square root ng 4? 2. Anong square root ng x squared? Dapat may 2 rin dito. Anong square root ng x squared? X. Okay. Pangalawang term, pareho din. Square root ng 4 ay 2. At ang square root ng y squared is y. Okay. So yun po. Yun lamang po yung paraan ng pag-factor ng difference of two squares. Napakadali lang po. Pang-apat, plus, minus. Okay. Number 3 and number 4 are the same. Pero wag po kayong mag-aalala dahil pareho lang at madali lang po yan. Square root of 16 is 4. Square root of x squared is x. And ang square root ng y raised to the power of 4, yung sinabi ko kanina, is y squared. Sa pangalawang term naman, ang square root po ng 25 is 5. Tama. Ang square root ng x to the power of 4 is x squared. At ang square root ng y squared is y. Okay. Narito na po ang ating sagot. So para mas klaro, buburahin po natin dahil parang nagkadikit-dikit yung mga sagot. Ulitin po natin, lakihan natin ng konti para mas klaro. Klaro pa rin ba sa video? Okay, klaro pa rin. 4x y squared 4x y squared plus minus 5x squared y 5x squared y. Alright, yan po yung huling sagot for number 4. And the last is number 5. May nakita po kayong fraction. Isa sa mga kinakatakutan ng mga estudyante ngayon. Kapag nakita ng fraction, ay patay. No? Ganun po talaga. Pero dapat hindi po tayo mag-alala. Dahil grade 4 pa lang, tinuro na po ang fractions. Okay. Pareho lang din po ang ways. Square root of 4 is 2. Plus minus muna. 2. The square root of t raised to the power of 6 is t cubed. Okay. So ngayon, baka natatakot kayo sa 1/4. Eh, hindi naman yan katakot-takot. The square root of 1/4 is pareho lang. Mag-iisip ka ng dalawang fraction na kung i-multiply mo yung dalawang fractions na yun, ang sagot ay 1/4. Ano nga po ba? Tama. Alright. 1/2. 1/2. Dahil 1/2 times 1/2 is 1/4. 1 times 1 for the numerator is 1. 2 times 2 in the denominator is 4. So 1/4 is the answer. And the square root of u raised to the power of 4 is u squared. Okay. So tapos na po tayo. I hope that you understand our lesson for today. Bye-bye. Ingat po.